So kanina pa ako nag-shoot, napakarami ko nang sinabi, napakarami ko nang na-shoot. Di ko pa pala natatanggal yung sign na yun. Nakakaasar talaga. Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. Sa previous video ko, nag-English ako at ako lang din ang nahirapan. So huwag kayo mag-alala, magtatagalog tayo ngayon. For today's episode of Freddy V, gagawa tayo ng pinaka-favorite kong pasta. So bakit ko favorite to? Kasi napakadali niyang gawin at napaka-simple lang at napaka-OA nung pagsasabi kong yun. Cut natin. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka dito sa channel ko, don't forget to hit the subscribe button below para updated kayo sa mga videos ko. And just to clarify before anything else, gusto ko lang mong sabihin na hindi ho ako chef, wala ho akong culinary background, sadyang gusto ko lang mong magluto. Kaya kung may mga mali akong gagawin dito sa video na to, wala kayong pakialam. Hindi, joke lang. Kung may mali ko akong gagawin, huwag niyo akong i-technical. Pwede kayong mag-comment down below para ma-improve natin sa susunod. Open-minded naman tayo eh. So itong pasta recipe na ito eh natutunan ko so high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind.
So that's it guys, di ba? Sobrang dali, sabi ko naman sa inyo. So kung nagustuhan niyo itong video na to, huwag niyo kakalimutang i-click yung subscribe button below for more video updates.